po natin yung sasamba at susunod. Uh, sasamba at susunod sa inyo. Sino po yung first time na narinig yung song? Kasi po, alam nyo po bang 22 years na po yung song na yan. Narirecall nar na po ako at sobrang nagpuri ako sa Panginoon. Kasi po, yan po ay isa sa mga songs na post ni Pastor Norden para po sa kasal namin. Uh, talaga pong ano, it's really our declaration na kung saan man kami dadalhin ni Lord, sasamba at susunod kami sa Panginoon. And now, for 22 years, God is faithful sa aming pong buhay. Amen? Ngayon po, it's our preaching uh, series. Another wonderful preaching series po natin na nag-remind po sa atin na hindi tayo nag-iisa sa ating Christian walk. Amen? Napakaganda pong reminder po sa atin ito that we are better together. Habang hinihintay po natin ang muling pagbalik ng ating Panginoong Yeso Kristo upang tayo ay kunin, ay magiging victorious po tayo while we are waiting and magaan po sa atin kasi alam po nating magkakasama tayo uh, bearing everything na inaallow ni Lord sa atin. amen po ba samihin mo sa iyong katabi we are better together so we have discussed so far for the last three Sundays naten uh, we are better together na idiniskas po ni Sister Ni And second Sunday diniskas naman po ni Pastor Danina, we need each other. And last third Sunday, last Sunday po, we are stronger together na diniskas po ni Pastor Norden. And now our topic is we fight sin better together. So our text na prepare po ngayon is in Galatians chapter 6 verses 1 and 2. So our text is found in the letter of Paul to the Galatian Christians uh, na talaga pong nagre-remind sa kanila. Kasi po yung book of Galatians or the letter of Paul to the Galatian Christians ay nini emphasize niya that we are saved by grace not of our works. Kasi po si Paul during that time ay nag-struggle. Uh, sa mga uh, Christian Jews. Kasi po, ang Galatian ay uh, Gentiles po sila na naging Christian. Pero meron ding mga Jews na naging Christian. So itong mga Jews na ito na naging Christian, sinasabi nila sa mga Gentiles na Christian, kailangan mo pa rin sundin ang utos ni Moses para ma-justified ka, para maligtas ka. So ganyan umiikot yung letter ni Paul sa Galatians kasi itong mga Christian Jews pil pilit nilang sinasabi sa mga Gentiles na dapat sundin nyo pa rin ang pagtuli, ang circumcision, ang wag kayong kakain ng mga certain food, uh, i-observe nyo yung mga feast kasi they are still bound by the law. Sa Galatians 4:10. Sabi jan, you are observing special days and months and seasons and years. I fear for you that somehow I have wasted my effort on you. So, the letter of Paul to Galatian believers is a letter of confrontation with frustrations and anger because of their. forgetfulness. Nakalimot na sila that they are saved by grace and then they they don't have to follow the law to be saved and justified. Naiisip ko tuloy yung frustration ni Paul, yung galit niya sa mga, alam niyo po, sa sobrang galit niya, meron siyang word dyan, you foolish Galatians, sabi niya doon. Ganon siya ka-frustrated. Nai-imagine na, na ko, ano ba yung galit at saan ba nang gagaling yung galit ni Paul. Naalala ko tuloy, sino yung mga parents na dito? <laughs> yung mga, yan. Ako po kasi ay, eh, syempre, isa lang po yung anak namin ni Pastor Norden, si si Lee. Tapos, ako po may business, alam nyo naman po yun. So, marami po akong downlines. Uh, Kinuconsider ko rin silang mga anak ko. Pagka, yan, si Lee, pagka honor student, pag na-appreciate yung ang, ang active ni Lee, ang bait ni Lee, ah, uh, ang active niya sa ministry, nag-aaral siya sa Christian school. Grabe, nap napaproud ako. Yung sobrang proud. Di ba mga parents, pagka honor student ang mga anak at ang babait ng mga anak, we are so proud. Tama? Yes, that's true. At sa business po namin, pagka napopromote yung mga downlines namin, pag ang babait ng downlines namin, napaka-teachable nila, very proud po kami. Because somehow, it reflects our mentorship it reflects who we are. Tama? Pero minsan din naman, pagka matigas ang ulo, pag nag papasaway di ba meron naman nalang lang ganun di ba hindi naman talaga tayo perfect uh, tapos yung mga downlines ko hindi na po promote parang ang tagal-tagal so na frustrate na frustrate ako bakit norm it's it's normal but uh, normal na ma -prustrate. kasi di ba ang pag dinig deeper ko is kasi somehow it reflects my mentorship. It reflects kung paano ko napalaki yung anak ko. Uh, it reflects yung image ko, di ba? So pag dinig deeper ko, parang it's kinda selfish. Parang ang, ang pinuprotektahan ko yung image ko kaya nagagalit ako sa anak ko, sa mga downlines ko uh, kasi yung image ko ang pinuprotektahan ko. So somehow it's kinda selfish, di ba? Kasi yung image at sarili ko ang iniisip ko. Pero I think yung prostration ni Paul at yung disappointment ni Paul sa mga Galatians is not about his image as their mentor. Uh, mababasa natin yan sa Galatians chapter 2 verse 29. 21. I do not nullify the grace of God. For if righteousness comes through the law, then Christ died for nothing. So yung frustration ni Paul is not about him, kundi ang Panginoong Heso Kristo. Nawawalan ng kabuluhan ang ginawa ni Christ pag ang law pa rin ang iniisip ng mga Galatians. Instead of living in freedom with Christ, they enslave themselves again in the law, making the death of our Lord Jesus Christ in vain by saying that non-Jewish believers to be circumcised, to gain salvation and justification. Sabi pa nga po sa Galatians 2.16, Yet we know that a person is justified not by the works of the law, but through the faith of Jesus Christ. And we have come to believe in Christ Jesus so that we might be justified by the faith of Christ and not by doing the works of the law. Because no one will be justified by the works by the works of the law. So, diyan gagaling yung uh, message pag binasa niyo po yung buong Galatians. Kaya nga po paano nat paano niya ginawa at paano niya binalanse ma divert ang mga Christians ng Galatians from the law to the grace ng Panginoong Kristo. In Galatians chapter 5 minention niya po doon that they have to live by the Spirit. Sabi po ng Galatians 5.17, For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other so that you are not to do whatever you want. So, living in the Holy Spirit is very important. Bakit? Because we, if we are, when we are led by the Spirit, you are not under the law the verses prior nung text natin yung mga verses prior ng text natin sa galatians chapter 6 verse 1 to 2 enumerate po doon ang fruit of the holy spirit those who are living in the spirit are fruitful and the fruit is manifesting sabi po ng galatians 5:22 verse 23 yan po yung text prior our text today The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, generosity, faithfulness, gentleness, and self-control. There is no law against such thing. So, para ma-overcome yung law na iniisip ng mga Galatian Christians ay focus sa banal na spirito at sa bunga ng banal na spirito. Kaya po, yung text natin ngayon sa Galatians chapter 6 verses 1 and 2 basahin babasahin ko po sa english brothers and sisters if someone is caught in a sin you who live by the spirit should restore that person gently but watch yourself or you also be tempted carry each other's burden and in this way you will fulfill the law of christ so pwede po ba nating basahin sabay-sabay sa tagalog sa pinoy version One, two, three, go. Mga kapatid, kung meron sa inyong nakagawa ng kasalanan, kayo mismong ginaguide ng Holy Spirit ang dapat magkorek sa kanya. Pero gawin nyo yon sa gentle na paraan. At mag-ingat kayo kasi baka kayo naman ang matuksong magkasala. Magtulungan kayo sa mga problema nyo. Pag ginawa nyo yon, tinutupad nyo ang utos na binigay ni Christ. So, Um, bago po tayo magtuloy-tuloy, let's all pray. Father God in heaven, salamat po for reminding us that we are no longer under law dahil po sa pag-explore namin the, ng letter ni Paul sa Galatians. Lord, thank you for this reminder, oh God. Uh, Lord, uh, hayaan niyo po oh Dios as we um, explore more about how we can um, be together in fighting sin, O Lord God. Um, hayaan niyo po, Dios na makita namin kung anong contribution namin. At uh, hayaan niyo po, O God, ang banal na spirito ang kumilo sa aming kalagitnaan. Salamat po, Panginoon, dahil lagi po kayong mainihandang magandang bagay para sa bawat isa sa amin. We thank you, Holy Spirit, thank you for your presence in our midst. We all pray this in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen and amen. Sabi po dun sa text natin, brothers and sisters, if someone is caught in sin. So, um, let's, let's start to explore our text today dun sa concept ng sin. Kasi, di ba, our, our topic for today is we fight better together. How we can fight sin better together. So, naalala nyo po, may preaching po ako in the past na sinabi ko, paano mo sasabihin na ikaw ay kristyano? Um, pag may nagtanong sa iyo, paano ka kristyan? Paano mo nasabing kristyan ka? ba? Diba? Meron po akong binigay na four components para masabi mong kristyan ka. So, meron po akong nilagay dyan. Unang-unang component para masabi mong kristyan ka, you believe that you are a sinner. I believe that I am a sinner. Number two, Jesus Is God Jesus who who is God came from heaven to earth siya to more than 2000 years ago to save a sinner like me? And then number three, Jesus Christ, who he, he died on the cross and resurrected to save a sinner like me. And number four, he is now living and seated at the right hand of the Father. and He is now my Lord and Savior. So, unang-una, you are a sinner. ina mo yan. With this component, makikita natin ano ba yung foundation ng Christianity. The foundation of our Christian belief is that we are a sinner. Unless you accept that, hindi mo pwedeng sabihing Christian ka. Tama? Amen? Sige, Sabihin niyo po sa katabi niyo, I'm a sinner. Why? Bakit ko po yan pinapa-emphasize sa inyo? Naalala ko po si Pastor Shin. Nagkwento po siya, meron daw siyang kaibigang pastor na pinaalis ng mga leaders sa church nila. Tapos tinanong niya, bakit ka umalis sa church? Kasi daw, sabi ng mga leaders, uh, hindi na raw siya kailangan sa church kasi lagi daw niyang pinipreach na makasalanan ang kasalanan or pinipreach na na you are a sinner. Eh alam niyo po ba, nowadays, uh, meron na pong tinatawag na prosperity gospel sa Amerika or sa maraming lugar na ang pinipreach na lang sa pulpit kung ano yung maganda sa tenga. Uh, dapat feel good lang. The highlight of their preachings is always good life, loving God, success, prosperity, without touching the truth that we are sinners who need a Savior. Sabi po ng Romans 3.23, For all have sinned and fall short of the glory of God. If we cannot admit this, confess this, we will never realize that we need a Savior that need that we need our Lord Jesus Christ. Alam niyo po kung saan tayo nagkakatalo-talo, kung bakit kahit ang mga Christian na hindi pa rin ma-accept ang truth na tayo ay sinners kasi iba yung concept natin about sin sa concept ni God about sin. Parang ganito po siya. Uh, explain ko po about love. Ang ang New Testament po kasi ay na-sulat sa Greek. Ang problema po kasi sa sa Greek language. Ang problema po sa English language, napaka-limited ng English language. Hindi katulad sa Greek, talagang specific. Kunyari po ang love. Meron po ako isang downline. Dalawa po sila. Ah, uh, sabi nung downline ko, uh, GMD na, na ano ko na na out of focus ako sa business. Kasi itong downline ko nanliligaw sa akin. Na, na out of focus ako. Kaya siya na out of focus kasi pareho po silang Christian at pareho sila ng gender. Tapos nililigawan siya nung downline niya. Ang sabi daw nung downline niya, eh ano naman ang sama kung ligawan kita? Eh di ba sabi ng Bible, sabi ni Jesus, love one another. Eh mahal kita eh. So na out of focus daw siya. Kasi mali yung concept natin about love sa love na sinasabi ni God. Kasi po alam niyo bang may four kinds of love na sinabi sa Bible na hindi po ma-define ng English word. Pag sinabi ng love kasi sa English love na yon. Pero sa Bible meron pong four. Unang-una is agape. Agape means unconditional love. That's godly love. Phileo, which is friendly love. And then, Eros, romantic or sexual love. And Storgi, which means family love. So, ibig sabihin, pag may narabasa kayong love sa Bible, isipin mo kung anong love ang sinasabi. So, yung sinabi ni God na love one another, ano yung klaseng love na sinabi doon? One, two, three, or four? One. It is unconditional love pero yun yung kung sinabi ni God na uh, Eros one another, 'di ba? It's not the love na sinasabi doon na Eros, it's the Agape, the godly kind of love, the unconditional love na sinasabi doon. So dyan po nagkakaproblema kasi iba yung concept natin. It's the same with the concept of sin. Yung sin na nasa isip natin is different sa sin na sinasabi ni God po bang may 'di ba yung text natin brothers and sisters if someone is caught in a sin and ang ang team natin ngayon is we fight better together we fight sin better together so ano ba yung sin na sinasabi jan sa sa Galatians 6:1 alam niyo po bang may three kinds of sin okay so una is original sin sin nature and transgression. So, idi -di discuss ko po yan one by one so that we can really be better together in fighting sin. Yes? Excited po kayo? Kasi ako po personally, when I understood this, mas naintindihan ko yung sarili ko at naintindihan ko yung mga tao sa paligid ko. At naging stronger ang work ko at na-build ko ang relationship ko sa ating Panginoong Isokristo. So, Una, original sin. So, ano po yung original sin sa isip nyo? Ano yung original sin? So, yung kinain ni Adam at Eve, yung bawal na prutas. The tree of knowledge of good and evil. Tama? So, it's, ako din nung, nung inaaral ko to, yun din ang isip ko. It's not really the act. Okay? It's not Yes, that's the sin. 'Yun ang pinagmulan. Nung kinain nila 'yung tree of knowledge of good and evil, nagkasala sila. And the original sin is dahil makasalanan sila lahat ng pinanganak at lahat ng descendant sa kanila ay makasalanan. So that's the original sin. Parang ganito. Ako ay Pilipino kasi ang nanay at tatay ko ay Pilipino. So ako ay Pilipino, so lahat ng pinanganak ko, si Lian, ay Pilipino. So lahat ay magiging Pilipino. May kapatid akong sa Canada, Canadian citizen siya. Pero, Pilipino pa rin siya. So parang the original sin is because our ancestor sinned, so tayo na nanggaling sa kanya ay makasalanan. Makasalanan na. So we have that original sin. And um, kaya you you tell yourself, I was born sinner. Sabi mo sa sarili mo, I was born sinner. So sabihin mo sa katabi mo, I am a sinner. So that's the original sin. Then sinful nature. Because I am born as a sinner, my thought and character my thought is thinking about sinning. 'Di ba napapansin natin sa ating mga sarili, nagtataka ka kung, a kung ano yung ayaw mong gawin, yun ang nagagawa mo. Kasi there is sinful nature in us. Um, ako po ang lagi ko pong nilalabanan. Reactive po kasi ako, mabilis ako mag-isip, mabilis ako mag-react, mabilis ako magalit. So 'yan yung lagi kong pinaglalabanan. Madalas yung word ni Pastor Norden sa akin no. Oh, bakit ka bagalit? <laughs> 'Yon. So, lagi ko pong binabantayan yung sarili ko sa about greed, loving others more than loving God, yung envy, yung kinukompare ko yung sarili ko sa iba, bakit sila ganun, Bakit sila meron ganyan? So, kasi that's our, that's my nature. May kanya-kanya po tayong kahinaan. Uh, this is because brought about the original sin. Our thoughts, our thought is sinning. Meron tayong kanyang-kanyang kahinaan sa mga kalalakihan, meron po kayong mga pinaglalaban ng kahinaan, uh, mga kababaihan sa mga kabataan. With this definition, maiintindihan po natin because we have sinful nature. Sabi nga nila, di ba, pag ang bata, hindi mo turuang maging mabuti, lalaki siyang masama. Kasi that's, that's our nature as a human being. At hindi nyo ba napansin yung mga anak natin? Hindi naman natin tinuruan magsinungaling. Pero natutong magsinungaling. Kasi that's, that's our nature. You cannot get away with your nature. And number three is, finally, when that sinful nature is done in action, when you commit the sin, that is transgression. So, the actual committing of sin. So, having these three kinds of sin, may iintindihan natin, without this knowledge, we will be misled. Kagaya nung love kanina. Just like the four definition of love, we will be confused and misled. So, yung sinasabi ni God na you are a sinner, ang isip natin, kaya tayo sinner, kasi yung ginagawa nating transgression. 'Di ba? Ang isip mo, ah, sinner ako kasi lagi akong gumagawa ng kasalanan. Pag 'yan ang isip mo, yung mababait, hindi nila iisiping makasalanan sila. Tama? Kasi ano ba ang sinasabi ni God na you are a sinner? Number one, number two, or number three? Number one. ba? Diba? Kasi we are we have original sin. Kasi pag ang isip mo is dahil makasalanan ka kasi gumagawa ka ng kasalanan, kaya totoo yung sinasabi ng iba na mas mahirap tumanggap sa Panginoong Yesus yung mga taong mababait. Kasi ang feeling nila, hindi naman ako nagnakaw, hindi naman ako pumatay, hindi naman ako nagsasabu, hindi naman ako nagsisinungaling, hindi ako, hindi ako ng rape kaya hindi ako makasalanan hindi nila matanggap yan because their definition is the transgression pag hindi po automatic sa atin na i became sinner when i sin because i acted that is wrong kaya tayo naging makasalanan because we are born sinner parang kahapon na sa ano po kami, nasa Nasugbo. Di ba maraming mangga sa Nasugbo? Tapos, ano, panahon ng mangga. Pero ngayon, wala nang bunga yung mga mangga. So, komo ba wala nang bunga na lumalabas sa mangga? Hindi na siya mangga. Di ba? So, ibig sabihin, hindi komo wala kang bunga at hindi ka nakakagawa ng kasalanan ay hindi ka na makasalanan. Kasi we are all born a sinner. Kaya po ito ang foundation of Christianity, recognizing that we are sinners because when we recognize that we are sinners, we will recognize that we need Jesus. We need a Savior and we will build our relationship with God. Ganyan po ka-importante that we recognize that we are sinner. Um, once again, sabihin po natin sa ating katabi, I am a sinner. I need Jesus. Nung mini-meditate ko po ito, naalala ko po yung, um, uh, yung mga kabataan, di ba? Parang napakabata pa nila. Parang anda, ang konti pa lang nung nagagawa nilang kasalanan. Kaya tuloy, pag hindi mo kasi ito na-accept, na hindi mo hindi mo hahanapin si Jesus. Hindi mo kakailanganin ng Savior. But when you understand that I'm a sinner, I need a Savior. Um, For instance, pag alam mong kailangan mo si Jesus, isisik mo siya, mamahalin mo siya, i-worship mo siya, kasi we are so desperate. We have a nature to sin. Kung hindi sa Panginoong Kristo, we are all miserable. So pag naintindihan natin ito, yung pag-worship natin, hindi siya, ano, hindi siya, hindi siya passive. Uh, naalala ko kasi minsan hindi ko maiwasan, uh, ano, yung, di ba yung mga kabataan? Kaya I really appreciate yung worship team ngayon na ini-inject nila yung uh, the importance of raising hand, ano yung pagpalakpak, ano yung pag-awit. Kasi that's our expression of our love sa Panginoon. Kasi pag naramdaman mo that you are a sinner and you need that Savior, si Jesus yon hindi mo mapipigilan na sambahin siya. Amen? Hindi mo mapipigilan na na-express ang love mo sa Kanya. Amen? Kulang ang buhay natin na ialay sa Panginoon para mapa-express map, pa natin sa Kanya that we really need Him and we really need a Savior like Him. When you accept this as idea, I am a born, I am born sinner, you need a Savior. You will experience the happiness. Baligtad po kasi sa mundo. Ang sinasabi ng world, you are clean. Do whatever you want. Kasi malaya ka. Pero, ang nangyayari sa kanila, there is so much emptiness in their heart. Laging malungkot, kulang. Kasi hindi nila nare-recognize that they are a sinner that needs a Savior. Tayo, we recognize that we are a sinner and then the happiness the joy na galing sa Panginoong Kristo na nararanasan natin. Yes, marami din tayong problema, marami rin tayong challenges, pero may kapayapaan tayo, may kagalakan tayo, may tunay tayong galak sa ating puso kasi kasama natin ang Panginoong Kristo. Amen? What will happen when we accept this truth? We ask God's forgiveness we experience God in our lives. Then, yung sinful nature, matatransform tayo, little by little. And then, yung transgression, yung actual na paggawa, paggawa ng kasalanan, as we recognize our Lord Jesus Christ sa ating buhay, yung pag-commit natin kas, ng kasalanan will become less and less and less dahil we are so dependent sa Panginoong Yeso Kristo. So, ngayon, hindi na lang I am a sinner. I am a forgiven sinner. Amen? So, when we define this properly, so now we can effectively be better together in fighting sin. So, sa Galatians chapter 6 verses 1 and 2, Brothers and sisters, if someone is caught in a sin, you who live by the Spirit should restore the person gently. But watch yourself, or you also be tempted. Carry each other's burden, and in this way, you will fulfill the law of Christ. So, ibig sabihin pala, yung sin na sinasabi po dyan, ano siya? Number one, number two, or number three? Number three, that is the actual na paggawa. Sabi dyan, uh, if someone is caught in sin, so tayo na um, huli by the Spirit should restore that person gently. So how do we fight sin better together? So how do we fight sin better together? The answer is, love. Okay? Love is the answer. So, meron pong acronym yung love na yan based on Galatians chapter 2 verses 1 to 2. Sa, ang, kaya po ko po in yung verses bago yung text po natin. The fruit of the Spirit sums up everything. Yung love. Even in this world, dito po sa mundong ito, They practice love as powerful force that binds us to common good. Sa office lang namin, uh, business po kami, 'di ba? Secular po 'yan. Pero pag nagkakatampuhan, nagkakagulo po kami doon, ang lagi lang sagot ng mentor namin is mag-love lang kayo. Love, love, love lang. Kung secular, nakikita nila yung power ng love, lalo na po tayong mga believers. Kasi dapat tayo ang expert dito because the author of love is the one we serve and follow, our Lord Jesus Christ. Amen? So how do we fight sin better together? Through love. So may acronym po yung love. So letter L sa Galatians chapter 6 verse 1, live by the Spirit. Sabi po ng verse 1, if someone is caught in a sin, You who live by the spirit should restore that person gently. Sabi din po ng Galatians 5:16, so I say live by the spirit and you will not gratify the desires of the flesh. And we know if we are living in the spirit, syempre yung um, hindi po kasi natin kaya on our own na mag-practice ng love. Um we need the supernatural power of the Holy Spirit in us para tayo ay magmahal. If we fully depend on Him, hindi tayo magdidepend sa ating nararamdaman. Kasi pag nagdepend tayo sa nararamdaman natin, naku, ay, riot po tayo. We will surely fail. Let us fully trust the Holy Spirit. Siya po yung iniwan ng Panginoong Yeso Kristo sa atin nung siya po ay nag-ascend sa heaven, siya din po ay God. Si Holy Spirit is God also. He is all-powerful, He is all-knowing, and He is ever-present. So, how can we know if we are living in the Spirit? Paano natin malalaman kung tayo ay lumalakad sa banal na Spirito? So, very evident po yung mga fruit of the Spirit. So, let's practice or let's be conscious sa bunga ng spirito sa ating mga buhay. Sa Galatians 5.22, mababasa po natin, 5.22 and 23, But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control, self against such thing, there is no law. So, we love by living in the Spirit. So, number two, letter O. Overhaul or restore with gentleness? Sabi po dyan, you who live by the Spirit should restore that person gently. So, let's overhaul. Um, meron po tayong, binibigyan po tayo ng um, kakayahan at pagkakataon ni Lord na maging channel para po ma-restore ang mga nagkakasala, yung mga nagkakamali. But the reminder is, overhaul them with gentleness. Ano po ba yung uh, napaka rich pala ng, ng word na gentleness? So ang gentleness means kindness, kabutihan, maging mabait ka habang nire-restore mo yung kapatid maging tender ka, pag tender talagang ano, very soft talaga, mild mannered, humble, grateful. na uh, ano ko eh, na amazed ako na sinama yung definition ng gentleness, being grateful. Uh, I just imagine minsan tayo di ba, pag nagkamali ang kapatid natin, o kaya nagkamali yung anak natin, nakalimu Umutan na na natin yung mga mabubuting bagay na ginawa in the past. Ang nakita na lang natin yung mali. Diba? That's our tendency. Um, kaya sinama yung gratefulness sa pagiging gentle, let's remain grateful. Kasi maaring nagkamali ngayon. Pero maraming mabubuting bagay na dapat ipagpasalamat sa mga nagawa sa atin ng ating mga kapatid. And also it includes politeness and compassionate, so maging compassionate tayo. Being gentle is being compassionate. Yung nilalagay natin, yung sarili natin sa kalagayan ng ating kapatid. So, um, so that's letter O, overhaul, um, overhaul, overhaul person with gentleness. And letter V, be vigilant with temptation. Sabi din po sa last verse ng chapter 1, ay last uh, sentence ng verse 1, but watch yourself or you also be tempted. So be vigilant with temptations. Bakit kaya nilagay ni Paul yan? Alam niyo po kasi, pag may kinukorek tayo, di ba? Pag may kinukorek tayong kapatid, there's a temptation. Minsan kasi, Um, hindi rin nagiging ready minsan yung kinukorekt natin. Nagiging defensive, di ba? Uh, nagiging blaming. Uh, Nagbi-blame. O kaya, hindi siya ready, um, ano, nan nanisi pa, nagja-justify pa. So, pag ganun yung kinukorekt natin, may temptation sa atin na magalit tayo. ba? Diba? May temptation sa atin na mag-judge tayo. May temptation sa atin na mag-curse tayo. Di ba? Naalala ko nga pag nagagalit kami, pag nagagalit kami sa anak namin. Or, or alam ko ano tayo, minsan na nangyayari sa atin to. We, nag-speak nag, na tayo ng curse, di ba? Ikaw talaga, ang tamad-tamad mo, hindi kalalaki lalaki ng ano, hindi ka yayaman, hindi ka, Ganoon na tayo, di ba? Kaya siguro sinabi ni Paul ito, be vigilant. Kasi there is a temptation na baka ikaw magkasala while correcting your brother. Sabi nga po ng Ma Matthew chapter 7 verse 1, do not judge or you too will be judged. Kasi when we correct our brothers, there's a tendency for us to judge. At sabi din po ng Proverbs 15:1, a gentle answer turns away wrath, but a harsh word steers up anger. Kasi, na ano na, there's a tendency also na pag may kinukorek tayo, di ba, nagkakasagutan na, hindi na, yung purpose ng pagre-restore mo, hindi na nangyayari. So, yan ang sinabi ni Paul, be vigilant with temptation. Watch against the scheme of the enemy. Kailangan maging alert po tayo. So, it's a two-way. Um, pag ikaw na nire-restore, nararanasan din namin, ako, lagi akong sinasabihan ni Pastor Norden dyan, pag pinagsasabihan niya ako, kinukorek niya ako, madalas defensive talaga ako. So, lagi lang isipin natin, pag tayo yung kinukorek, it's the love, uh, concern. Uh, gusto tayong ma-restore ng ating kapatid. So, let's just be open. And last letter is E. Extend service by carrying each others burden. Sabi po ng Galatians 2, carry each others burden and in this way you will fulfill the law of Christ. So extend service by carrying each others burden. Sabi po ng Ecclesiastes 4 verses 9 to 10, two are better than one because they have a good return for their labor. If either of them falls down, one can help the other up but pity anyone who falls and has no one to help them up. So, mas matagumpay po nating malalabanan ang kasalanan ng may kasama. Bakit? Kasi pag may kasama po tayo, may katulong tayo, may katuwang tayo, may kaagapay tayo. Amen? So, two-way na naman yan. So, ibig sabihin, minsan, tayong hindi natin alam na kailangan na pala ng tulong ng ating kadi group, di ba? So, ibig sabihin, pag ikaw naman ay nangangailangan ng tulong, magsabi ka. Kasi, two is better than one. Mas mainam na may kasama ka na binibear yung burden mo. Be open and be vulnerable to ask support, to ask help, and extend tayo naman na willing na tumulong, let's extend help and service for brethren ng mga nabibigatan. Sabi po ng Galatians chapter 3 verses 13 to 14, meron ba yan? Sabi po dyan, For you were called to freedom, brothers, only do not use your freedom as an opportunity for the flesh, but through love, serve one another." So um inaano tayo ini-encourage tayo ni Paul na true love let us serve one another. It is true love that we will fulfill the law of Christ. So in summary So unang-una po when we acknowledge and accept the original sin that we are born sinners, I am a sinner, we will seek Jesus our savior because we need Him to save us from our original sin. Number two, having Jesus in our heart as Lord and Savior, our sinful nature brought by the original sin become little by little every day. So, lumiliit ng lumiliit yung sinful nature natin. And finally, our transgression become less and less and less Because we have relationship na nabibuild sa ating Panginoong Kristo. So, paano natin mafafight ang sin better together? Only through love. So, what is love? Live by the Holy Spirit, overhaul with gentleness, be vigilant with temptation, extend service by carrying each other's burden. So, tayo po ay manalangin. Lord, salamat po, Panginoon, for reminding each and every one of us that we are, um, we need each other, O God. Um, malakas kami when we are together, O God. At ngayon, Panginoon, uh, we are reminded, O Lord God, that we are better together in fighting sin. Uh, Lord, sabi mo rin po sa iyong mga salita that we are not fighting against flesh and blood but we are fighting against principalities. Hindi po kami ang magkakaaway, O Diyos. Ang kaaway namin ay ang enemy, the devil, na ang plano lang sa amin ay kami ay mag-disunite. Ang plano sa amin ay uh, kami ay magkanya-kanya. -mag ang plano sa amin, Panginoon, ay kami mag-away-away. Lord, pero ang plano mo, O Diyos, ay mabuti, O God. Kaya po, Lord God, salamat for reminding us, O Lord God, of the original sin, our sinful nature, And transgression, this reminds us that we are not perfect. All of us need our Lord Jesus Christ. May kahinaan ng bawat isa sa amin. Uh, knowing this, O oh Lord God, we will be gentle sa bawat isa. We will be gracious sa bawat isa dahil lahat kami, Panginoon, ay may kahinaan. And Lord, at kami din ay magkakaisa, O oh Lord God. Uh, magnifying love in our lives, O oh Lord God para masuportahan namin ang bawat isa. Thank you, Holy Spirit, na ikaw, Panginoon, ang katulong namin at gabay namin as we fight, oh Lord God, uh, against sin sa aming mga buhay. Salamat po, dakilang Diyos, ikaw ang maluwalhati, ikaw ang madakila sa aming kalagitnaan. We thank you, oh Lord God, we pray all this in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen and amen. To God be the